Yo, what's up mga kadaks? Panibagong araw, panibagong customer na naman. And ibig sabihin, panibagong kama na naman. So for today's video, dalawang kama ang gagawin natin. Pero this day, magpuputol muna ako and magliliha para for tomorrow, assemble lang ako ng assemble. Pakita ko sa inyo yung mga materyales. Bali ito guys yung gagamitin natin for sa isang kama. Tapos yun naman yung sa pangalawang kama. Isipin nyo guys, sa daming kahoy na yan. Ito, isang kama lang magagawa dyan. Napakabigat talaga guys ang kama, hindi rin biro. Ang size na gagawin natin dito is 48 by 75 which is double. And then for that naman, ang gagawin natin is a big bed which is modified which is 30 by 75. So, simulan natin ang pagputol. Gago! Yun, so tapos ko nang i-cut yung mga basic, yung mga fundamentals, frame, yung pinaka-body. And ito naman guys is para sa pagkatapos ng frame, siya ako parang siya susukatan. Make it sure na accurate yung sukat. And tapusin ko muna to. Tomorrow, sisimulan ko na to. So, keep on watching. Yo, what's up guys? Good morning. Our second day sa paggawa ng recent na order natin. Now, assemble na tayo. So, let's go. Guys, so unahin natin is yung paa niya. So, bali, ang diskarte natin is pag ganito siya. Tapos yung pinaka-paa niya is pag ito. So, ganito magiging itsura niya. And then, yung pinaka-frame niya, dito yung papa. So, ganun yung design ng bed frame na na-order sa atin. Sabad na natin guys. So, parang barbecue lang yan.
So yun na nga guys, no, kanina yung natapos natin is yung sa side rails. Pinabit ko na siya, nalobat kasi ako. Para sa full collapsible. Ito lang yung kahoy na to, pinabit ko siya dito, tapos binatasa ko siya all the way doon. Para ito yung magsisilbing collapsible. So si customer na maglalagay dyan, madali lang naman i-install yan. Ingat yung gamit ko dyan, tsaka bolts. Ganito, yan, medyo mahal to. Kaya, yan. Igaganyan lang naman. Baka di nagfo-focus yung camera. May mga washer both side. So, higpitan lang para secured. So, ginawa ko yan. Tagigisa. Ayun. Supposedly, dapat tigda dalawa. Pero mas maganda to kasi nga, meron pa siyang support na dalawang screw dito. Tapos ito, well, yan, putty. Para pag nag-wood stain tayo, pantay lahat. Center na lang. Tapos yung mga planks. And then done. So yun guys, natapos na natin yung planks. Ang gagamitin natin ngayon is this and that. Para hindi sila magalaw. Though kapag nilagyan na naman ng mattress, okay na siya. Hindi na siya gagalaw. Pero you know, for an addition lang. And then screw for the center naman. So let's go. So yun guys, tapos na ako. Yan yung semi-finish ng bed frame. It's 98% done kasi kukulayan pa namin. Yung mga pinutihan, of course lilihain. Kukulayan namin to siguro tomorrow na rin kasabay nung isa para sabay na sila. So yun nga guys, nakita nyo naman kung paano ko ginawa. You can definitely do that at home. Mga DIYers, you just have to have those. Of course, yung mga gamit na ginamit ko. Pero achievable pag sale ng Lazada, umagaw na kayo. Kung gusto nyo talaga or you guys are into woodworking. So tomorrow, abangan nyo guys yung another video for another bed. Peace!